even before I started in 1995 sa ABS-CBN, may mga nakikita na tayong station ID na nag-air. Gawa yun nung former boss ko na si Sir Sally Casino. Pinagawa niya yun sa ibang bansa pa. It's the first 3D animated station ID for a Philippine television network. After nun, naging boss ko naman si Ma'am Cindy De Leon. We started playing with the digital camera. We got to play with layering images of the ABS-CBN artist with graphic elements. Nag-start yung tradition na paggawa ng Christmas Station ID ng Kapamilya Network, siguro early 2000. This is the effort of the network to actually bring all the stars together in one campaign. Kasi alam naman natin that ABS-CBN is really the home of the stars, the biggest stars in the country. And Christmas is really a very special tradition. And we feel na ang essence ng Pasko ay really bringing families together. Nag-iba-iba yung concept and execution ng Christmas Station ID. Gusto natin na na-feature yung iba't ibang tradition sa iba't ibang pamilya at mabigay yung focus sa mga ordinaryong Pilipino. Pero laging isa lang yung esensya and Christ is the center of Christmas, so yun yung laging focus ng SID. Dahil yung Christmas nasa dulo naman ng taon, nakakaisip kami ng mensahe na relevant sa taon na yon. Sana nasa-summarize yung mga nakalaang buwan, saka nagbibigay siya ng pag-asa sa darating na bagong taon. Noong 2009, ang concept ng Christmas Station ID ay dumadaloy ang liwanag. So gusto namin na ipakita na everybody has their own light and when they let that shine through, nagkocross yan to different parts of the world. Ipanamihin stars. O, pag pinagsunod-sunod mo na yon, pag parang dinalasan yung madali mong madodoktor yun kung itong lugar na to, green lang. I remember that day in 2009. Nagsushoot kami sa isang part ng Maynila. Una, mahina pa lang yung ulan. Pero hindi na siya tumigil ever. Nobody knew what was going to happen. So, parang na-realize namin na we had to make adjustments with the shoot and all. Little did we know that the next day, the whole of Metro Manila will be submerged underwater. And that was the historical undoy. Binaha yung buong Metro Manila. Maraming namatay. Sobrang daming naapektuhan. Yung konsepto ng dumadaloy ang liwanag, maraming pailaw. Parang di na yung bagay. Nag-usap-usap ulit kami. Ang napagdesisyonan ay magbabago tayo ng concept. Ano yung best way na makapagbibigay pa rin tayo ng inspirasyon doon sa mga naapektuhan ng bagyong ondoy. We needed to do something quickly. Back to the drawing board kami noon. At the time, yung soap opera ni Sijan Haranilia, may bukas pa. It was with Bro with God. So at the time na yun, ang gusto mo lang kapitan ay si Bro, di ba? Kaya, Bro, ikaw ang star ng Pasko. Bro! At sa loob ng dalawang linggo, kapagsulat si Sir Robert ng bagong kanta, tapos si Marcus Davis at si Amber Davis, they came up with bagong melody para sa star ng Pasko. Kahit kanino man. That's cool. Whether you're better, you can probably sing the last twice. What I remember is the initial concept for Star ng Pasko was actually a very different song. And so we came up with a new concept, new melody, new lyrics, new music. And this is our first Christmas ID, and so it was really exciting for us to get that project, and I do remember a lot of changes that happened. Just kind of one of those things that just kind of came together, just a perfect combination of good behind the scenes people, good direction, you know, the timing of everything kind of created that magic, and it's become one of the most successful songs. Yeah. Sa Star ng Pasko, for the first time, nakita natin na kumakanta yung mga pamilya stars kasama ng iba't ibang tao sa lipunan na dumanas nung ondoy, naging mas totoo, mas real yung samahan nila. They are as one with the audiences in singing one song that united everyone.
sa lahat ng caroling, sa lahat ng Christmas party, yun pa rin ang kinakanta nila. So it really made an impact because everybody could relate to that song. Ang nagsimbi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Lahat sa liwana mo, huling magkakakulay ang Pasko. Naging mahalaga sa kanila yung lyrics na huling magkakakulay ang Pasko. Parang yun ang tandang-tandaan nilang line. Kaya salamat sa Diyos na ginamit tayo para maparating ang message na yun. At ngayong 2020, naulit na naman yung experience natin. Over the global outbreak of novel coronavirus. Sa 8 ng umaga sa kasagsagan ng Bagyong Rolly. Matindi pa ang naging pagbaha na nitong si Yersis Kelly. Kapamilya, signing off. Siguro masasabi natin na bad times need a good song. Tayo mga Pilipino, hindi tayo magpapatalo sa kalungkutan ng taon na to. Kaya sa lahat ng Christmas, ito yung taon na hindi pwedeng wala tayong Christmas video. Kasi sa bigat ng pinagdaraanan natin sa pandemya, maraming nawala ng trabaho, mga sakuna, kailangan na kailangan ng bawat isa ng uplifting ng spirit. Yung somehow makakapagbalik sa puso nila ng saya, ng hope, at walang ibang makakapagbigay nun kundi yung spirit of Christmas. Kaya dun nabuo yung Ikaw ang Liwanag at Ligaya. From 200 plus kami dati na nagtutulong-tulong to produce a Christmas Station ID, down to 20 plus na lang kami. Work from home po kami lahat. So first time po nangyari na lahat ng brainstorming ay nangyari online. Yung brainstorming process po namin ay nagsimula sa mga prayers. Nagtanong kami sa mga kapamilya, sa mga kaibigan, o kahit sa mga hindi po kakilala, kung ano po yung kahilingan nila or yung prayers nila ngayong taon bilang marami po tayo pinagdaanan. Yun po yung naging inspirasyon namin sa mensahe, sa lyrics po, sa storytelling. Sa mga story po na na-feature sa ating essay, hindi naman po ganun kahapa yung research time. Kahit na sa gitna po ng pandemya, kalamidad, marami pong nagsisibing liwanag sa kanilang kapwa. Okay, yun ang papabigay. Maraming salamat. Isang pagsubok na hinarap namin, yung pandemya, shooting under the new normal. Number one talaga ay yung ma-ensure yung safety ng bawat empleyado, talents ng artists. Walang pwedeng sumali sa shoot kung hindi ka nakakuha ng negative result doon sa PCR test at sa antigen test. Itong Christmas ID natin ngayong taon, ito na siguro yung pinakamalaking collaboration ng ABS-CBN family. Mapunta na po kami sa pangbulaklakin para magbigay ng mga libro. Limited lang yung manpower namin. So yung mga programs mismo, sila na mismo yung nag-shoot ng mga executions nila. Merry Christmas! Merry Christmas! I can't see a devil. Kaya talagang napaka-meaningful nitong Christmas ID na to ngayong taon kasi lahat nagtulungan. Go! Papakyawin na namin lahat! Yay! Dito mo mararamdaman talaga yung kapamilya spirit. The song is very important. Sir Robert, our boss, will come up with a brief. It's usually based on the current situation of the country and of the Filipino. Whoever wanted to pitch or to write songs, pwede mag-submit. Kahit sino ka pa, kahit anong task mo sa CCM. And then, si Sir Robert, ako tsaka yung music and sound dead namin, si Tiny Corpus, also known as Bobzilla. We would finalize the lyrics and then papa-approve namin yun sa COO namin, si Miss Cory Vedanes. What motivates me to write Station IDs is yung mga tao talaga, especially yung mga Pinoy abroad din. Ang elements ng SID ay simple lang. Puso siya, bigay mo ang lahat ng pagkatao at mararamdaman ng tao. Ngunit di ang pagmamahal mo. Lahat naman ng ginagawa nating kanta sa Christmas video sa ABS-CBN, ang mga tema niyan ay God, family, love, hope. Ito lang siguro ang taon, ang kaibahan lang ay yung kalagayan natin. Kasi mas malalim ang sugat ngayong taon. Itong lyrics ng Ikaw ang Liwanag at Ligaya, ito yung pinagsama-samang panalangin ng mga Pilipino.
Kung may isang bagay man na nagbuklod sa mga Pilipino ngayong panahon ng pandemya, masasabi namin na ito ay yung panalangin. Sa iyo nanggagaling ang kakayahan namin para magbigay liwanag para sa isa't isa. Si Tyro Alfaro, who is I think one of the best Filipino producers out there today. I told him how he wanted the music to sound like. Sana nga maging hopeful siya, madali kantahin. There was a challenging part dun sa final lyrics. In-incorporate ni Sir Robert different dialects and languages. When we got the initial study from Tyro, we were all blown away kasi para siyang melodic rap. Ito yung sa tingin namin is susubukang i-memorize ng maraming makakarinig nitong kanta. Sa 13 years ng pagdidrag ko ng mga station IDs, this year, 2020, unang beses kong mag-direct ng station ID na hindi na ako empleyado ng ABS-CBN. Masakit pero masaya na rin kasi ito yata yung station ID na pinakamarami kaming direktor. Nung big shoot day naman, action! Ang daming protocols, ang daming limitations, and ginawa namin lahat yun. Isolation, face mask, face shield, make sure kami naka-PPE, social distancing. Ready? Music! Energy! Tapos halos hindi mo na makita yung mga mukha ng mga artista. I'm so happy! Those limitations challenged us para gawing mas may impact yung kalabasan ng station ID natin. An instant crowd favorite was the Armageddon Walk. One of the most meaningful frames for this station ID. We always mind the emotional journey. Hindi mo may isip na may parte doon na wala kang naramdaman. And I think that's what sets the ABS-CBN station IDs apart. Napakaraming challenges this year when it comes to editing. Compared to the previous IDs, pre-pandemic, kasi this year naka-work from home setup kami. Isa sa mga naging challenge namin is yung internet connection. Siyempre, mabibigat yung mga materials namin coming from all the shoots. We thought of changing the process. Yung mga producers namin, nag-edit na sila para mas mapabilis yung scene selection. And then, ibabato na nila sa akin yung mga files. Nag-lock-in kami ng mga editors and producers para mas mabilis yung preview. Kung meron kaming mga revisions, mas mabilis namin silang magagawa. Very simple font and simple star for the logo. Yung star ang pinaka-representation ni God. At yung tatlong pinag ng star ay parang RGB rays ng ABS-CBN pero kulay gold dahil hindi lang ito para sa ABS-CBN kundi para sa lahat ng tao sa buong bansa at mundo na magdiriwang ng Pasko at magiging liwanag at ligaya sa kapwa. Ang challenge ngayon nung sinabi sa amin na may Christmas ID na gagawin, kakayanin ba namin dalawa na lang kami natitira sa motion graphics na dating 20. Dati 3 to 5 MoGraph yung nagtutulong-tulong sa paglinis ng mga video, paglalagay ng effects para umabot sa 80. Minsan kasi may kailangan lagyan ng Christmas light sa background. May kailangan pailawin na parol. O may kailangan burahin para mas maging maganda yung Christmas ID. Kaya tumulong na yung editing team sa amin. Yung kaya na nilang ayusin, sila na gumagawa. Nandun pa rin yung teamwork kahit magkakalayo kami. Yung look for the lyric video is happy, hopeful, and trying to lift our spirit. So dun ko na lang binagay yung look na with the specs, with the sparkles, with the glow, at saka yung glass element which is the star. Glass has reflections and it reminds us to really reflect with the things na nangyayari sa atin ngayon 2020.
This year has become the most challenging year for us doing the Christmas Station ID. CCM was downsized because of the franchise denial. We still had our regular load on top of the ID. So talagang teamwork. Lahat kami may role, lahat kami may assignment, lahat may ginawa. So this Station ID is really a labor of love. Kahit na mahirap, kinaya namin, hindi kami sumuko. Kasi gusto lang naman namin ipagpatuloy yung tradisyon na nasimulan na. Yung tradisyon na makapagbigay taon-taon ng isang Christmas ID na makapag-inspire ng maraming Pilipino. We've got legends in the house over here. This is amazing. Pinoy power. Parang niyak. Yes, okay. Parang you're welcome here. You belong. Ramdam ko kasi gusto ko rin umuwi. Hindi kami makauwi. As an OFW, yung message tagus sa puso. Oh my God. They are in the service of the Filipino worldwide. Pinaghuhugutan natin ng lakas tuwing December. Sobrang nakakatouch talaga. One day babangon tayo. Dito story ng ABS-CBN. Istorya to ng mga Pilipino. Yeah. Ang Christmas ID ng ABS-CBN ay naging bahagi na ng tradisyon tuwing Pasko ng pamilyang Pilipino. Kaya nakakataba ng puso na sila mismo nagsasabi na inaabangan nila to. When you think about liwanag at ligaya, we want you to remember the brightness that shines through coming from the people that have done extraordinary things in these difficult times. We want you to find the brightness that radiates the good deeds that they have done to bring light and joy to the rest of us. Dahil sa mga kwentong binahagi namin tungkol sa kabutihan sa kapwa at pagmamahal sa pamilya, maramdaman ng lahat ang kalinga at pag-ibig ng Panginoon. Yun po ang tunay na kahulugan ng Pasko. Merry Christmas! Hanggat may Christmas, meron tayo nitong SIT at meron tayong bagong kanta palagi.